Okay, another math question para sa math majorship ng licensure examination for teachers, number 7. The sum of three numbers is 72. The first number is 4 more than the second number, and the last number is 3 more than half the second number. What is the largest number? So, the choice is 17, 26, 30, and 56. Okay, try nyo muna sagutan bago panoodin ang aking solution. Okay, so let's start. So to solve this, ay magkakaroon tayo dito ng system of equations. So kasi una natin, uh, the sum of three numbers is 72. So dito pa lang sa first uh, statement natin, the sum of three numbers is 72. Ayan, so meron na tayong equation number one dyan. Hindi natin alam itong three numbers, so pwede kayong mag-assign ng kahit anong variable na gusto nyo. Pwedeng ABC, pwedeng XYZ, So, depende sa inyo kung anong gusto nyo uh, i-assign. Okay, so first equation, so we have x plus y plus z is equal to 72. So, this will be our equation number 1. So, ito lang yung first, second, and third. Alphabetical na lang ang gawin natin. And then, second statement, the first number. So, translate natin uh, word by word sa equation. The first number, so ibig sabihin nun, ang first number ay x. is so that means equal sign four more than so four more than ibig sabihin non uh, plus 4 plus 4 yan four more than the second number ano yung second number so second number natin ay y so this will be our equation number 2 okay and then equation number 3 and the last number the last number so we have last number natin is z equals is, ibig sabihin na, na equal sign, we have 3 more than. 3 more than, ibig sabihin niyan ay plus 3. Okay? 3 more than, that is plus 3. Half the second number. So, ang second number natin ay y, multiply natin ito sa 2 or pwede rin divide, uh, multiply sa 1 half or divide sa 2. So, divide by 2 na lang ang gamitin, gamitin natin. Same lang yan. Half the second number, so y over 2, So this will be our equation number three. The question is, what is the largest number? So largest number ang hinahanap natin. Okay, so isolve na natin. Ang pinakamadaling way dito, hanapin natin kung saan pwede nating magawang um, itong first equation natin, pwede nating i-express to in terms of one variable na lang gamit yung equation 2 and equation 3. So mapapansin nyo, uh, yung x and z pwede natin i-express in terms of y. So itong x palitan natin ng y plus 4. So ilagay lang natin dito. And itong z naman, so ayan, y over 2 plus 3, ipalit natin sa z. So magiging in terms of y na siya lahat. Okay, so masasold na natin yung y. Okay, so palitan lang natin yung x and z ng value niya. So therefore, ang magiging equation na natin, itong x pinalitan na natin ng y plus 4. I-parenthesis ko lang para malinaw. y plus 4, ito yung x. And then plus, plus y, copy lang natin yung y. Plus, ang value na netong z ay y over 2 plus 3. So lagyan lang natin ng parenthesis para malinaw lang. Equals 72. Okay, so pwede na natin isolve ngayon ang value ng y. So isimplify lang natin, combine like terms lang tayo. So we have y plus y, so that is equal to 2y. And then we have 4 plus 3, that is equal to 7. Kopyahin lang natin itong may fraction y over 2 equals 72. Next step, tanggalin natin yung denominator na 2. Para tanggalin yung denominator na 2, multiply natin both sides by 2. Okay? So we have 2 times 2y, that is equal to 4y. 2 times positive 7, that is positive 14. And then 2 times y over 2, syempre makakancel lang yung 2, so matitira plus y na lang. Equals, multiply lang ito, 72 times 2, that is 144. Then, i-combine natin itong uh, 4y at y, that is equal to 5y. At the same time, itong, itong 14, ilipat natin sa kabila para combine dito sa 144 by subtracting 14 to both sides. Okay, so wala na ito. 144 minus 14, that is equal to 130. And then finally, divide both sides by 5. The value of Y is equal to, pag dinivide, that is equal to 26. Pero, hindi pa ito yung final answer natin. O wag muna nating i-box. Kasi dito nalilito yung iba. Akala ang sagot 26. Kasi yung 26 nga naman ay nasa choices. 26. So, baka ma-excite, hindi pa po yan yung final answer. Kailangan alamin natin yung dalawa pang number kasi ang tinatanong, what is the largest number? Okay? So, largest number ang hinahanap natin, i-substitute natin dito sa x tsaka z. So, itong 26, i-substitute natin dito sa x para maging, uh, ang value ng x, 26 plus 4, so magiging 30. Okay? And then itong z naman, ay y over 2. So, 26 divided by 2, that is equal to 13 plus 3, we have 16. So, ano ang, ano ang largest? We have 30, 16, and 26. Ang largest, hindi pala si, si 26 ang largest natin. Ang largest pala ay 30, which is letter C. So, yun yung tricky part dito. Ang karaniwang mistake dito, ang napipiling sagot ay 26. Hindi pa yun yung sagot kung di 30 dapat isa substitute pa sa X and Z. Okay, so that's it. So thank you for watching. I hope nagustuhan nyo ang explanation ko para sa problem na ito. Kung may math question po kayo, ay comment nyo lang sa aking channel or EPM nyo ako sa aking Facebook na RJ Ensenyado. So good luck po sa lahat na nagre-review para sa math majorship ng licensure examination for teachers. Bye-bye and God bless.